Atin mga par, magandang hapon. At ito, pupunta kami dito sa arkilahan ng damit. Dito rin dati nag-arkila yung dating sinuot ni Chinchin nung ano ba yung okasyon nun ni Chinchin? Yung, ano ba yun? JS? Oo. Dito rin nag-arkila. Kamag-anak din namin yan. Bali may okasyon kasi sa ano? Sasabihin lang tayo. May okasyon dun sa 21. Gagamitin itong anak ko. Muse yung anak ko. Ano? May sneak peek tayo. May papakita tayo sa kanila sa lang. 1, 2, 3. At ito. Wala. Abangan. Abangan. Dito pala yung ano, yung na bili namin ni Mrs. na lupa. Ito. Dito kami magtatayo ng Ay. Okay na. Ito. Dito. Hanggang diyan. Mula dito hanggang dito. Pag may pera na kami dito na magtatayo ng bahay na sarili. Ito. Malawak to. May aso. May aso? Aso. Yan si Ninong ano? Barangay. Yan ba? Sige, naka-vlog ka oh. Naka-vlog ka. Sige, naka-vlog ka. Dito na kami. Mamoy. Kaya naman ng kadawasadan. Mansion mo ay. Ito ko po kayo dito sa ano, sa mansion. Amoy. Oh, TV pa lang talagang bintana na. Amoy. Bisa nga ni Bliss. Bliss ano? Pag-GS na. Pili na mi. Ano na niya anak nga nito ha? Pinda kali ang. Kung ano na to sa pinapayad mo ka na mo. Sa tututong ko. Binigyan na daw ako ng pay. Basta. Kung may mga kakasalin, pwede ditong mag-ano arkela. Ano ka? Pagaw na to. Pagaw na tas pinapayad. Tuin mo ano yan? Pwede yung cocktail, pwede yung... Ang mga pamparkela niya. So, pinag mo kaya ka na huli mo. Basta cocktail kentana. Kaso, ano pala niya. Wait, ni Joshi. Hindi siya nag-conditioner. Tadi oh. Ano yan? Parang kayo na yan. Kasya kaya ang ibibig? Nakalimutan sa ko. Sakat ano mo? Ay, Tadi. Hiling taman. Dito na lang oh. Tadi ano? Sige pa mo. Josh. Tindi na kadi mamoy. Ha? Mamoy. Amo ay. Malupit. Hiling. Tanggal mo yung damit mo. Mami. Yung ito lang, papatanggal laro. Huwag na ka, di na. Landahan, tama. Sinusukat na. Ito yung talalagay mo dito yung kamay mo. Oh. Para ito sa atin sa dating sinuot ni Chinchin. Ha? Ay sa tutunay taas. Sa taas na. Dito rin dati si Chinchin nag-arkila. Ang dami dito yung mga kailangan ng sa mga school. GS prom. Mamili lang kayo dito. Siya yung may-ari. Hindi pa tayo TV ay. Ano na? Wait lang. Oh, ganda ay. Para daw siya mag-birthday. Parang mag-birthday. Pambuo talaga ay. Tapos si Limasi Bangsan. Luffy. Si Luffy. Taas nga. Dito sa taas. Nabubulol ako. Dito pala yung marami na. What the freak mo? Ganda ay. Patay. Yan talaga yan. Kasi nga, mag-absent na lang nga. Kamano mo talaga kaya mga mo sa kasunod. Dito.
Joshi, malaglag ikaw ha. Sige na. Ilang minuto lang naman yung gagamitin nyo eh. Nag-aanap ako sa... Parang malaki. Ganda ay. Wah. Agkumanan ano, ton. Malaglag. Dapat. Ibig na pag nagsusok, ano doon na. Ang pupatungan. Ang may doon na. Kaso ba kaya... Bibi, umayos na nga. Huwag mapakan. Manataro man ako. Hindi, ang reklamo ay. Tanong isa di. Isa na. Pero, tama ba ba ka? Nauuno na sa na yan. Ganda ay. Tikot pa. Tawa ni Devin. Try, baba mo nga, Papa. Baba ka nga, try mo magbukad. Ngayon, lakad daw ba kapilay ka? Kaya na isa ka na. Agkumanan piti. Sige nga. Tama ka, pagalag. Tama siya na lang. Agkumanan may pitikot kaya di ba niya yun makuhaan? Matitinakan. Malalapok mama kasi umuulan, di ba? Na-adjust mo na. Ay, nagulo din. Ma. Ma. Nasa. Mapuputikan daw mama. Kasi umuulan. Ano wag? Sa ditan palanting. Hindi ko agad daw. Kasi pang ano na lang. Pang ipit. Try mo Hindi, sa ditan tanganing siguradong di matanggal. Ano ibang kulay, Noy? Natatamaan ako. Amo na di pinakang magayon mong kuha. Amo na itong pinakadabis. Pinakang the best. Uy, okay na talaga di. Hawakan mo nga, Papa. Ay, kapink man ka sa maray. Try. Mama. Kapink man sa maray. Adi na. Adi man. Ano mi? Oo, pero pwede mo Mama, malalapukan niya. bumad ka ati. Dagto Okay na adi. Papa, Ganyan talaga yan. Tiis ganda mo Tiis ganda yan. Be! Tiis ganda yun, baby. Okay na ito. Okay na ito eh. Huwag mo yan rin gawan. Amo na di. Yun, Ili, pag-aagi kita nili bang kuwan. Ano na di. Elementary. Grade 4. Grade 4. Ganda eh. Nga, lakad ka nga. Lakad nga dali. Ako pa malang titi dyan. Kasi naisip ko na niya, malalapukan yun, mama, baka umulan. Ay, Pati pati kaya, iskwilan. Ano ko sa 21. Muwanap. Ano? Umapa ka niya Ganda. nung sa isang... Parang umapa ka niya mga classmates. Ma, Hindi yan maaapakan, nakataas yan. Matataas pa man na din. Sa'yo, Tagto malang malapok. titi. Parang ano lang siya. Ito na lang talaga. Yung una. Gusto ko eh. Yun na lang na. Ang piso, Maganda yun. parang magayon talaga, di. Hmm? Hindi ah. Ate, yan yan. Malikot kasi. Hindi pag pinantikatan mo yan. Angat. Sadto ko mi. Ha? Parang sabi man ako. Wala. Listen na. Darwa mo ko on. Iguhad daw. Parang mas nasisip. Ikaw na sana kami mag Ibibi niyan, tapos ikaw nga da. Bagay ko, ano na. Ito, adi na. Adi ah. Mali mo. Ito gayon. Dapat siya. Napasensya. Sa ibabukanan. News God kaya ito. Muse. Ayan Muse. Ay, kung patatalo eh. Talagang, di mo sana rin pababayaan. Kailangan Mga simple sana. Gusto ko nga. Parang... Papa mo, at choice ni Papa. Gusto ko kasi ito parang magenta ko. Magenta talaga yan. Kaso umiyos kaya ito. Ito na lang na. Yun na lang. Yan na lang. Oo. Yan maganda ka niyan. Mas maganda ka dito. Hindi kami pagkagawa. Nagharap naman kaya kinso. Sinunod kami mo mas maray susupong. Uusap talaga yan. Marunong sa kuma. Aluwag talaga. Album pa. Hindi sa una po, titikot. Ang payat kasi. Hindi ka siguro By 21 pa naman, nakain-kainan mo muna ng ano, marami. Ay, sorry. Para kasya na yan na 21. Magpagaling pagpakain. Ganda ay. Huwag pa talaga dahil kapaldal, huwag pa. Aluwag pa. Umi. Ito. Ayan mo na yan.
Ah, pwede ko yan. Sabi nila. Ano kaya si Tito? Ano mo na pitikot? Sabi nila. Baliwan. Look mo siya, di ka mag-aon. Sa akin pala nakakadaan. Dito na ako. Dito na. Diretso na. Diretso na ako. Sa kabila. Inay ko, Diyos ko po. Yes! Kung kamay. Dito, dito. Ito dito. Yan. Ay. Ako pa lang gani. Alasing ko kasi na sinusupong na. Oo na po yan. Ganda ba ga? Ah, di ba? Manyan, di man lang nagsagyan. Hmm. Sinabi naman na niya matinakan. Hindi nyo matitinagan. Ugot-ugutan pa. Pitikot alwag. Ikot nga, ikot na. Ang ganda. Tama na. Tamaraw pa. Namaraot pa. Tama na ba yan? At ayan, pauwi na kami. Malawak to mula hanggang dito. Kasi ito pala, hindi na to. Dito lang, dito. Tapos hanggang dyan. Pag makaipon na tayo, ay ako, dito rin kami ni Miss magpapa gawaan ng bahay na sarili namin dito. Tapos dyan kalsada na. Wow. At yun, nakapili na nga. Nakapili na ng damit. Arkila. Ay ano, 2K yung Arkila. Sa 21 kukunin. Ganun talaga pag lumalaki na yung bata ay lumalaki na rin yung gastusan. Tulad niya, napili siya doon sa school. Hirap pati pag babae talaga. Pag lalaki kung ano-ano lang masuot. Yoshi, wait mo ko! Abangan sa 21 kaganapan. Doon muna kami sa bahay. Kila pula.